What's up mga ka-pretty? Araw ay itutur kayo sa model house ng Alecza. Pero kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to like and to subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Ito naman guys ay ang Alecza model, SF model. Ayan, Alecza SF model. Meron siyang floor area na 36 square meter at saka ang land area niya ay 81 square meter. Yan, 81 square meter ang minimum niya. So, eto na siya guys. Welcome to Alecza. Yan. Ang Alecza naman guys ay medyo spacious siya. Maluwag siya. Yan. Perfect din siya sa pwede na dito ang maraming anak. Yan. So, perfect. So, dito naman ang kanyang yun siya. So, ito yung okay, dito lagay ng inyong kainan. Yan, dyan ang kainan nyo. Yan. So, yan. So, ito naman dito, maliit siya na living room. Ayan, living room. Pero mas maluwag siya kaysa doon sa doon sa isang model na pinakita ko sa inyo. Ayan, yung Elena. Mas maluwag siya. Iba yung Elena. Pang lang talaga yun, pang dalawahan. So, ito yung perfect para sa inyo. Mayroon siyang dalawang bedroom. So, ito yung para sa master's bedroom. Yan. Ito yung master's bedroom. Yan siya. Okay. Ganda, diba? Oh, perfect. Yan. Ito siya. So, okay guys. Ito yung kanyang built-in cabinet. Ayan. May built-in cabinet siya dyan. Dyan mailalagay lahat ng mga damit ninyo mag-asawa. So, ito yan siya. Ay, baligtad. So, yun. Perfect. Yan. So, yan yun. Nakahanga yung iba. Tapos, yung iba naman ay piin nyo na lang. So, yan. Yan siya. Maganda. Ganda niya. Okay. Medyo malaki siya. Yun. Ito siya ang master's bedroom. Okay. Dadako naman tayo sa next bedroom. Yan. Children's bedroom. Ayan. So, ito ay nakadesign na girl lalo ang anak mo. Ayan. Girl ang anak. Pero kung boy ang anak mo, huwag mo naman siyang lagyan ng lagyan ng color pink na bedroom. So, ito yun. Tapos, meron pa siyang meron pa siyang pull out bed. Diba? Kung apat ang anak mo, so, dalawa dito sa taas, dalawa dito sa baba. Or kung dalawa, isa sa taas, isa sa baba. So, maganda siya. So, ito naman yung built-in cabinet niya. So, mayroon din siyang built-in cabinet. So, love ko to. Dahil kulay pink ang gusto ko. Ayan. Diba? Ayan. Parang gusto kong ganitong design sa, kwarto. Ayan. So, yan naman guys ang pangalawang kwarto. So, dito naman tayo sa kitchen. Ayan. Ito yung pinaka-kitchen niya guys. Ayan. So, ayan. Hindi kasama yung mga appliances pag binigay sa inyo, hindi kasama yung appliances. Ayan. Ayan siya guys. Pwede kang magpagawa ng cabinet at saka hanging cabinet. Cabinet sa baba, hanging cabinet. Tapos dito yung lutuan. Ito naman yung
CR. Okay, di ba? Spacious yung CR. Malaki din yung CR niya, guys. Ayan, oh. Ayan yung CR niya. Saan yun? Okay, malaki yung CR niya. So, okay, ang laki ng CR. Ayan. So, ganyan. Ganyan kalaki. Saka meron din siya sa likod na pwede mo pang ipagawa. So, ito, ganito kalaki pa, oh. Hanggang doon pa sa may poste ang pwesto mo. Tsaka dyan sa poste din na isa. Ayan, oh. Ay, sa ano. Dyan sa may kahayan. Diba? Ang laki. Hanggang dito. Itong poste na yan. Oh, hanggang doon. O, diba? Malaki. Isang ano pa to. Isang bahay pa din to. So, hanggang dito. Pwede mo pang dugtungan. So, pwede mong ilipat yung kitchen mo pala. Okay, diba? Pwede mong ilipat ang kitchen mo dito sa labas. So, mas luluwag pa dito sa loob mo. Diba? Mas luluwag dito pagka tinanggal yan, nasa kitchen na, doon sa likod, yun. Ang laki. Tapos pag ipataasan mo pa, may second floor, so pwede pang pwede mo pa siyang lagyan ng second floor. Mas luluwag. Ito dito sa baba, puro mo na lang siya sala o kaya living room mo na lang. So, ito dito, ang gusto ko dito, kasi perfect siya. Pag nanood ka, medyo nanood ka ng TV, o hindi ka siya malapit. Diba? Perfect. So, ito, mailipat mo na yan doon sa likod. Ipagawa mo lang yung likod, dugtungan mo yung likod para maganda siya tignan. So, pag ito, nawala na yung table na to kasi nandoon na sa labas, sobrang lawak na dito. Kahit dalawang ganito pa ang mailagay. So, yan, perfect to para sa malaking family. Yan. Diba? So, ito, dalawa ang kanyang CR. Ay, dalawa ang kanyang CR. Isang CR, tsaka dalawa ang kanyang kwarto. So, ganda. So, ang ano nila ay Electrolux yung kanilang ref. Ayan, perfect din siya. Ganito lang kalaki. Para hindi siya gaano masikip. So, kung sino man dyan na gustong magkabahay na medyo maganda at saka medyo maluwag, ito na ang perfect para sa'yo. So, lahat dyan ng gustong magkabahay, inquire nyo lang ako kung kailan nyo gustong makipag-appointment sa akin para magkaroon tayo ng house tour. O kaya, panoorin nyo na lang itong video ko. Yan, parang nanonood na rin kayo dito. Parang nag-house tour na rin kayo. Diba? Ayan. Ayan. Oh guys, pag tumitingin ako ng bahay, tinitingnan ko agad yung kwarto. Kasi syempre, sa kwarto ka naglalagi, lalo na pagka wala kang ginagawa. At saka yung kitchen. So, itong kitchen na to, pwede mo siyang i-move dun sa likod. Ipagawa mo siya para mas maluwag dito. Mas maluwag yung galawan. Pwede dito, magawin mong dito ang inyong kainan. Kung gusto niya, dito ang kainan. Pwede rin ang kainan ay doon sa ipapagawa mo sa likod. Okay. Pwede mong, kung gusto mo, itong CR, i-move mo yung CR doon sa likod. So, kung may budget ka na, na ipagawa. So, diba? Pero, habang wala pa, edi, tsaga muna sa ganitong sitwasyon. Pero, pag mayroon na,
So, maganda kung mayroong siyang extension sa likod. Yun lang, guys. So, ang Alecza ay medyo mahal po siya doon kay mas mahal po siya doon kay Elena. Kasi si Elena, halos kalahati lang dito yung floor area. At saka yung land area, medyo maliit lang yung Elena. Kasi medyo mura lang yun. Makuha mo lang yun ng mura. Mura lang siya pag kinuha mo. Ayun. So, yun guys. Mamaya, meron din tayong pupuntahan na naka-second floor na po siya guys. Yun, pang executive na yun. Ito naman ay pang executive din to. Nasa yun na kung paano mo siya lagyan ng second floor. Mas mura pa to siya guys kaysa doon sa naka second floor na. Ikaw na lang magpagawa ng second floor. Kapamili ka pa ng design. So, diba? Pero maganda din naman ang design ng second floor ng ng Bria, yung isang unit na may second floor na. So, dito dahil model house ito, ay nakalagay po na thank you for not sitting. Yes. Ganun talaga pagka para hindi madumihan yung kanilang upuan. Kasi ito ay model house lang naman. Hindi naman ikaw ay titira dito. So, ganyan lang po guys. Yan lang po ang masasabi ko about Alecza. So, si Alecza ay napaka-spacious. Kahit 6 pa yung anak, excuse me. So, kahit 6 ang anak mo dito, pwede. Kasi pwede mong dagdagan, dugtungan yung mesa mo. Pwedeng 6 ang anak mo. Kasi malaki siya, pwede mo pang dugtungan sa likod. So, yun lang guys. Maraming salamat po sa panunood. Na ang buhay ay nag-iisa lang, kaya lagi nating aalagaan. Bye! Hanggang